Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po kasama namin si Sax. Hi! Tapos hindi kami nakapagluto today kaya nakabili lang po kami nito. Unang-una meron kami ditong TURKS at Waffles. BUKO juice. Juice. Meron din kami dito Waffles. waffles ng waffle time. Meron ditong Mga fruits. sunkiss. Ayan po, merong seedless na grapes tapos red apple. Red apple. Ayan na po, bago kami mag-start. Toros para sa buko. Bago kami mag-start mga ka-studio. Pray muna kami ha. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. So ayan na po. Hindi pa kumakain dyan, tara po, sabayan niyo po kami sa merienda. Yan. Ano sa'yo ba yung chocolate? Nagay- Chocolate. Sa'yo. Yan mo. Thank you pa. Sa'yo pa. Lamig pa nito, mas maganda to sa PJ. mainit na panahon, lalong lalo na ngayon ano? Ang init no? Pa, tuna yan pa. Tuna. Tuna? Si Onay na ko ni kay di na makuha. Excited si Sax ha. Chocolate. Wow. Oh, dako kayo. Give me this. Waffle. Kain po. Nay murag nay shape, murag diamond. Sige na, you eat na. Say mo ha. Tuna. Tuna. Sarap po. Sa akin, hotdog. Sa kanya is Hotdog. chocolate. Hotdog? Mm. You want hotdog? Mm. Dalawa sa'yo, oh. Kung ikaw ang hotdog. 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 Yan. Hmm? Mm. Sarap ng buko po, ang lamig. Lamig. Mabasa ka dyan, eh. Perfect po siya sa panahon natin ngayon na mainit. Sobrang init. Init kanina na. Mahilig kasi ako hotdog. Ano to, ma'am? Ayun. Chocolate Sa'yo? yata yan pa. Ay, chocolate. Ang socks to. Sa'yo to, be. Nanak ko yung chocolate. Ano yung usama? That's tuna again. Tuna ba di? Ate tayo. Hotdog. You want? Ate tayo. Hotdog. Ang socks yan. Niyo? Hotdog niyo? Sarap din naman tuna mo. Diba? Marami kasing buto. Buko. Kuha na kunya na ng buko. Oh, fruit. Opo. Opo. Dito tayo sa TURKS mga studio. Tarts. Mahilig sa TURKS dyan. With cheese po ito. Mango. Sa iyo mga. Wow, thank you pa. Kaon ka ng TURKS na? Kaon ka? Wapa ko. Atilaw na mo ko, anak. First bite, oh. Bill, first bite. Huh? You want? Di ka mukha, oh. Kasing waffle. Mas gusto mo yung waffles? Kain pa tayo. Gusto na kong Yan po. Kita ba naman? Yan sa loob mo. Wow. Hotdog? Oh, Sarap dito mga sa loob. asa na kayo butang? Diyan na. Waffle? Ang sarap mo.
Ayaw mo? Mm. The best talaga itong pang merinda, itong Turks, no? Very Ilan yung spicy. isang piraso nito mo? 60 yata pa. 60? Kaon kami? Ah. Spicy ito siya mga ka-studio. Mm. No? Hilig kasi siya maghalang spicy. Kami? Kami. Ang dami ah. Kami. Oh, mala. No. Wala mo. Yeah, guys. Wala rin gamay. No? Wala rin gamay mo. Pag pumupunta po kaming mall, ito po talaga yung kinakain namin. Ang haba lang ng pila, no? Dami kasi bumili ng Turks dito mo, no? Grabe, sikat talaga dito, no? Mga hati tayo dito? Tama na to sa akin pang. Third? Diba? Sika na po. Sika na. Chicken. Ma'am. Maliit na kuwan. Eat me. Nag-waffle of Turks. kakang bakbak. Excuse. Mainom. Mainom pa? Sarap. Inom ka? Fruits naman lang. Fruits? Oh, Ano, paborito mo dyan sa lahat, be? Fruits. grapes. Grapes. Grapes and apples. Mulag ko mo itong apple mo. Kauna na natin na. Ay! This little grape fuel. Shout out kami mga ka-studio maya. After nito ha. Shout out. Ang sarap ah. Thank you. Ang tamis pang, be. Apple. Red apple. Ang tamis. No, ganing akong favorite gummy. Nice. Mahal ang presyo sa mall, no? Itong dalawa, 75 pesos na. 75. Mas mahal sa mall talaga. Dati po, nagbibinta kami apple at orange. Ano po? Waffle at orange. Apple at Yung orange. Fuji apple yan pa, no? Small at big size. Looking for a small. Pero ngayon, mahirap kasi magkuhan. Humpra ba? Siya naman? Small grapes. Small Magkuang. grapes.
looking for Hindi na basta-basta nakakapunta ng carbon dito pa, no? Very small grape. Hindi kami lumalabas ng border. Saka lumalabas lang kami ng bahay kapag bumibili ng pagkain. Mm. May picture ko. Naa sa pikas ng nono at nanan ko. Gamay na imuha. Gamay na imuha ma. Ito grapes mo. Wow. Nasgami. Nasgami. Kasi ang fruits. Healthy Tamis mo? snacks. Healthy snacks. Masarap tong grapes talaga. Pag seedless ba, walang liso, no? Healthy snacks. Saka healthy snacks daw sabi ni Sa. Ni-eat pa, Bi. Nagkaubos si Sax nito ng madaming grapes. Oo. Habang nanonood yan ng TV or cartoons, kakain din siya ng grapes. Nakuha. Mayroon kami pundong grapes sa rep. Nako, ang bilis maubos. Dati yon, ngayon. Hindi na. Basta po mag-edit kaon ko grapes. Kay para maghauna ako ngaon sa akong dito. Ito sa iyo, Bi, oh. Ayan, Bi. Sa'yo na yan, Bi, ha? Diyan yung lagay. Hindi namin kakainin yan, Bi. Sa'yo yun. Ayun, sa'yo? Ayun, sa'yo? Kana mo, ah. Kana imuha po na, oh. It fails. Sa'yo yan, oh. Thank you, Pang. Kapag liso. Liso niya. Kain Huwag ka mo na. yung lagay, Bi. Orange naman. Ano yung ito ba? Sunkiss? Sunkiss. Iba yung orange sa sunkiss mo? Same lang sila. Same lang ba? Mm. Yung orange, iba rin yung poncan pa, no? Yung maliit ba, no? Masarap yun. Yun yung binenta natin dati, di ba? At saka meron din yung maliit, yung cat ba? Yung orange na maliit. Cat. No? Orange Kaon, man di po ba? ni. Mm. Orange man po ni pa. Pero saman sila. Ito siya, yung makapal yung kuan niya pa, no? Grabe ang kapal. Ano? Balat. Yung balat niya makapal. Yan po. Nakunan ko na ng balat. Tikman natin kung matamis ba pa. Sarap. Sa akin, parang maasim kunti. Asin sa'yo mo? Ito po, marami itong vitamin C. Hasta pong grapes. This looks like little trees. Hot. Nakakastorya. Kaon lang, eh. Hindi pa ako nakakuha ng buto pa. This looks Na may buto? Mm. May iba meron, ang iba wala. This looks like glitter trees that has circle leaves.
Sino po mahilig sa sunkiss dyan? Kain tayo. Grapes. Pa. Matamis na Pag nga. naman pag naibukog, Ang grapes ba naigiso? bukog. Naigiso pa. Seeds. Nice seeds. Dili siya. Bukog. High seeds na kanina nakuhaan naman. Ano? Wala talaga ay itong buto na. Seedless na sabi. Seedless? Seedless na grapes, walang buto. Kasi hindi ka marunong kumain ng hindi seedless. Huh? Baka makain mo rin yung buto ba? Yan, Oo. itong binili ni Papa. Napangkuha ganin ako ng buto. Napangkuhang Mas mura kasi yung may seeds pa, no? Mas mura yun. Pero mas okay itong ganito. Walang, Kainin mo na lang diretso ba? sa mall kasi wala silang binibenta na kung ano. Dito ba? Lahat ng binibenta na ng grapes seedless. Fail? Little grape, like little seeds. Grabe, ang juicy ba, no? Yan lang, kunin mo lahat, no? Okay na to. Thank you. Ihap na ko. Ayan, sumunod na sa baba. Hap. Pasensya na po kayo mga kasunyon, daming kat, no? Dahil may nagtatrabaho kasi sa gilid ba, yung tools nila ba, maingay ba? Kaya kinakat namin kasi baka marinig ba, baka maingay Masakit sa sa video. tenga. Oh. Ayan. Okay mo na kasi na. Ito sa'yo. Tukurin sa taga-apple po, kay Sasa lang po to kasi tagal niyang matapos. Paubos namin yan sa kanya po. Tabunan na akong nabi. Hindi na po kasi niyang kumain ba? Kaya tinirhan lang namin siya. Para may makain pa siya mamaya. Kuhan. Shoutout muna kami mga ka-studio. Mabilisan lang to. Shoutout Rajay Belly, Queenie Miss, Miguel Beat, Maika Sagum, DJ Cruzat, Jisa Galvez from Mitsui, Busan, Wilfredo Zaragoza Jr., Maylene Villacuatro, Chandres M., Romilin Adriano from Bulacan, and Happy Father's Day Danilo Gaviola, Van Lloyd Idilio from Nasipit, Agusan del Sur, Eileen De Rosas, Brent Ramirez at sa family niya sa Tacloban, Ira Membrano, Leonelo Tabuyan from Leyte, Gerald Official Vlog, Susan Garcia from Candelaria, Quezon, Rosaine Amid from Dubai, Juza Cardino from Davao City, Simply Nikay, Chris Mok Vlog from New York, Maria Teresa Pulencia at mga friends niya sa Hong Kong, Excuse me. Charissa Lintag from Qatar, Jenny Marie Pasculado from Consolacion, Cebu, Jairi Luke, Shirley Corrales, Alma Suzuki at sa Bakunawa family from Japan, Ay po. Gray Lozano from Taiwan, Ashiri Forever Love from Occidental Mindoro, at Edmond Vlogs. Ito po siya, meron pong channel.
That's it mga ka-studio. Sana po nag-enjoy kayo sa merienda namin today po. So bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye! Bye!